Sumabog tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo.
Magrasyang bengi po kay kayo kaluglaming kakrusada. Malawas kayo po kay katang programang Inkrusada 75 years full of grace. Ngayon pong pagmasosyan tayo 75 years ting pangatatag ning diocese. Siyempre po dakal tamo bagi pagmaragol at aluwa mo po ding obispo, ding pari. Siyempre din pong kayantabi tamo laiko. At din pong laiko nga rin ila pong susuyo king kikatamo Santa Iglesia. Madalas ikami mo pong paring akakityo, pero nung ikami mo po, emi po agyo. Lalo na po tang magmisa kami, o rin po tang magmisa po lalo na Aldo Domingo, Fiesta, o kareng maragula okasyon. Imagine nyo po, meron nga paring magpa-communion. Emi po agyo. Kaya mas swerte kami po, magrasya tamo, uling kayantabi ding pari, yapin po din kikatamong EMDC. Kaya, impo kikatang bisita ngeni, meron nga po kareng EMDC at presidente niya po ng EMDC, kikatamo pong Archdiocese. Kuya, magpakakilala ka. Sige, among. Ako po yung Meng Vitug, yung parokya ko, King Birhen de los Remedios ng Dila-Dila. Maragula dangalan ng among, ako personal, maragula dangalan ng makasaup bilang EMDC. Uling itang tita sinabi mo, marakalya obrain pari, nung itang pa magkomunyon yan dili, talagang yenagyo. Lalo nang yeni, may mulat la rin tao, dakal la rin sisimba. At maging party nin itang role na ning laiko, itang dangala na ning makapagserbe kay Samba, lalo na itang para ka nakuha mong ane katas rugo itang obra ni itang level na uling atatalan niya yung katawan ng Kristo. Pero balo ko po, interesado tamo po king pang-IMDC, pero siyempre kilala ng tapay kuya. Bali po kayapin Kilumbiraket, may excite ko po, kasi niya po nga ko seminaryo, high school, kuya mila po king seminaryo. May po, kasabi mila actually may graduate. At tatandaan pa ko po mag-graduation kanta na. 1992. 1992 tama. High school ko, College kami, po. yung philosophy. Kabats ko la po di among Steve, among Maymay, di among Paul. Angga kong angga kong first year theology. Kay bat ning first year theology, linwal ko, meka, tinuro ko rin kayong university, Holy Angel, pero sinaglimo. Kay bat na nito, mi palad kong nagmedrep ko rin. Nagmedrep kong 2 years o nang makapetisyon ko kanta, kaya bering kapatad, may kapunta ko King States, 9 years ita. Kahuli ko after 2 years mo, abe na naning kwento ko. Under kang among J Salvador. Yang makadestino kanta na, may nga na, sopan may parokya. May challenge ko na nung sa uping IB ako. Pwede kang makyade ka rin EMDC na. Makanita akong may kumpisa bilang EMDC. Pero, siyempre ako, interesado ko kitang, kasi po din batch da diyamo nga ako na di ko akong meng. Ila pong peka marakal dili na. Pilang kayo kanta? Marakal kami. Labi kaming 5. Wow, labi la 5. Kay ba't pila la po ni Mayani pari? Bali, 5 kami. 5 la rin naging pari. 5 la rin may kasawa na Atyo Pilipinas. 5 la rin may kasawang Atyo abroad. Abroad. 5 kami. Ating kung sige. bigla mamiyalong Sige. kingisip ko kasi niyang misa na Aldo, sabi ko sa seminarista kay Bat Migridian sila. Ating mo ka, kuya, o tayo sipan mo lumwal. Ing linwal ko. Seminaryo. Palo mo, fourth year college ko, atin kong girlfriend. At yung girlfriend. Kay ba't na nito, medyo discernment. So after first year tiyo, nag-decide na ako lumwal. Kalwal, may kisawa ka? Ali naman. Alin? Bala ako mo uling dadalada ka Amerika rin pengari mo kaya linwal ka. Pero makapetisyon na ako anta. Pero kami stay Amerika niya kuya? 9 years ko Amerika. 9 years. 9 years mo. Kapatad ko June, dati yan naman seminarista, ang gaya ng third year philo. Minuna yung Mintoy States ka ako. Pero how are you related with Father Norman Bitog? Yamong Norman po, deng tatang ni kapatad la. Makanta kami ka-close, first cousin. So itametong pambayong pari, Apong Omar, paunakan may kanyan. Paunakan ko naman. Oneng, may paintagon, defensor ya kayong kantatang na. Kantatang na. Vitog kang mana kang ating Lisa.
So talagang ting parigin kaya kayong pamilya Wa, eh. medyo, Pero, wag nyenipin, medyo house na pa rin din haliwa ka ako. among, ne? Amo nga da. Pata kasing seminarista ka, aus na nagkakatamo among. Wapin. Kaya, kami pressure kanta niyang pamagpari yan pong... Alin naman, ingkay kasi, ing nasanting kene, suporta da rin kaklase, ang popang pamanatindi da rin kamag-anak. Kasi, Maragulya sao. sabi mo suportang kaklase, ding kayong kaklase, may itong lakaring very influential, ketang part pamikalaguran. Ya ako po tangakakit ko lang, ma-inspire ko karela. Every year, among ating kaming batch outing. Reunion may kitikit kami. Every year yan. June, actually June. June 23, 24, 25. Ating kaming outing kanyan. Nino dito 5 paring areta, kuya? Yamong Steve, Yamong Maymay, Yamong Paul, Yamong Joel Fronda, po Yamong Suti. Suti, ding 5. Di mala. Ko imagine, makanano kayo mag-work po suti. Bakit? Siyempre, pares please may kayo, but Ay, actually, in tutuwa mong, niyang, siyempre, mumuna, ating pamikailangan, siyempre, may klase kami. Iya bilang pari, ako bilang parisyoner. Pero, uling involved ko kayong liturgy mo naman, may asa sopan kayong panakit ko ne. Pero magaling naman niya mo suti. Wow. Asa sopan pero may gumpisan niyang yamong ed kasi, liturgist na ako. So, sinduko mo, although, siyempre, dating yamong suti, kaya mo yan, ha? Valedictorian mo yan, yung summa cum laude, tas ing pekamatas kayong klase mi. So, rirespetan ko itang magaling niya ako. So, bana-banayad ko mo. Pero, maswerte ko, itang okay yung pamiyaduangan mi. siyempre, ba't ka nga dadandaman negative, pwede mo naman sabihin kaya na. Oo naman. Very comfortable ka. O ita Siyempre. siguring masanteng na, potang kaklase. Ba't kaluguran mo yung pare? Ting kami piyabe. Kay ba't itang pang-IMDC mo, from the parish, manaka may elevate Miras King Archdiocese? Makanini kasi, edi 2011 ko mag-EMDC, about 2012, yamong Eugene Mercado, General. Yung miyang obyero kong Monsignor, ne. Inyang may kiabe ko keng nirekomenda na ako ng King Guagua. Yamong lino kanta yung vicariate coordinator mi. Kanyang Sasmuan Sasmuan. mo, Sasmuan. O na yung gewa na akong vicariate coordinator, ken tutuki, makipag-meeting ka kanyan King Archdiocesan Council. Pero, balitan ko niya kantay Monsignor Eugene, mabagsik yun. Ne, mapamakarine o nano. Niyang kalub ko kayong meeting, ikayong sasabihan ng among linuwa na, welcome na. So, may ngutang ne, siguro tungkol ka ako. Pero kanita, lukluk ka pa mo, adwa kaming representative na ng Bikarya ng St. Joseph. O nang kay ba nito, tanga next year, yamong text taga limpin. Kilala na yung anak na, magkay ne, mag-retire ne, kanaguli ng old age. At kay ba't ako nang sinulpak ng Monsignor? Ne, yung minuna, ayak mo rin tanggapan, pero pemilit na ako. Ay, abalo mo rin nung nanong aning gagawan da rin officer sana. At yung ko Kenyan, totoo naman at chuya, alos yung gagawan mi, yan director talaga. At yung advantage itang may seminarista ka? Ay, maragula mong potang magpa-seminar kami bilang formation da rin EMDC. Potang managkat kumpari, uling balo da na ako. Malagwa. Malagwa. Ang potang atin lang problema rin aliwang pari, atin lang sasabihan ka rin EMDC. Malagwa da ako naman nakasabi. At saka siyempre, itang formation tamo, ang training tamo seminaryo, maragula sa Tsaka siguro ikaw mismo mami formation. medyo ating ko rin asa tao. Pero, siyempre, minimal mo. Dahil ang ating authority talaga, ilang agkat mi, den pari seminary, yapong bong, den. Lalo na tungkol yung batas na. Yamong Ninoy, kanita. Kaya niya pa yan. Theology na, Ecclesiology. Anti mo, kuya, awarida EMDC na, nasa extra... Ordinary ministers for the distribution of Holy Communion. Balo na po. Pero balo mo rin, dati spam lalagyo. What is spam? Special Eucharistic Ministers la. Balo niya nga na ako, ing history ng lay Eucharistic Minister, talo ko niya nga abalo. Inyang banda, grade 6 ko, in Paris Prismi, yamong Romy Dizon, ang miyang obya mo naman, papag-serve na ako.
kahit nakita nakpabali, grade 6 ko kanta, grade 5, grade 6, papag-serve na kay misa, yung mituro ka na ako, makanyan mo yung gawan mo, na potang, di ba, potang after offertory, karin mo yung obra mo, na makanta mo, dodong ka mula rin gamit ka ako. Kaya ba't, deng itatang ko, barang pari yan, magsulod yung kasulya, itang malwala sa Wa na sulod, dati din mo kanyan, wa. magkasulyala na. Kasulyala. Ding MDC, Wa. ding spam na, Wow, spam lalagyan. At yung balang pari la. Kahit kitatang ko every Sunday pin makanyan niya, kapat ako, mag-serve ko naman, may natiring makanyan na magpa-communion la. Makanta kay minu nga balo ini, may naliwa niya lagyo, syempre. Wow. Kaya ba dati la pambalam stola mo naman eh. Ang kulay green, Wow, red, atin lang, kaya kayo ni, itang kalis yung pongos siya, gold yung makanyan. Dis nang kuite eh. Kaya bin akad kung tabalak pari la naman din eh. Wow. So from spam meg yung EMDC. EMDC. na. In kayong historyng balo ko, balo ka ating pagminuna kang Monsignor John Mercado. Pero 1983, ginawa lang manual. Makanini, although new version yun itang minunang version, Monsignor John Mercado yung ginawa. At yung ka rin, itang makanano yun, nano kapilan niya may gumpisa ing lay, pwede yung magpakomunyon. Atin yung history ka rin. Ang popang makanano yung mapili, ing netong Eucharistic minister, dapat nanong training gawa na, nanong dapat na maging karakter, yung attitude na, makabit nga ka At rin. mo itang laiko, makapilala pwedeng magpakommunion din laiko. Ori dati, pati dapat kain mong dila, dapat among. pwede gamat, kaya ba't dapat yung pari mo, o kaya ba't laiko? Ketang istorya na ning atin yung in-explain na nga nampong bong pangan ini. 1973 pala, nagpalwaling Santo Papa, Pope Pius pa. Itang Imensi Caritatis, itang sinulat ni, makakabit ka rin itang uling mi din ng upaya deng lay, sumaup ka rin pari. So, apin niya itang dokumento na balama may upaya na ing obispo, pwede yung kumangkasaw na rin pari para mag-memye komunyon. Uli ning, naman itang kulang la rin pari, ang papitang malambating komunyon, meto nga yung magpa-komunyon. Pero itang burida ka nung i-share, ing grasya na ning pamamye komunyon, kareng laiko. Nga makanita. So, kaya ba tamang isundo kene? Sige. Itang masating nga po. ginawa yung programa yapong Monsignor Eugene, dakal ya konsultasyon, iyamong Ordonez, iyapong kay. Yung minunang obispo tamo, Cruz. Ba't yapo Oscar seto? Cruz. Wow, dakal lagawang dokumento. Ngenipin, minentraketang pati malan, naning mag-information, pati uniformida. At niyang minuna among yung training daring EMDC at lung Sabado, pati ngapon. Den kurso da pa mong kukunan, tapin, ecclesiology, Christology, moral theology, atin lapang kaya, ing keng kangapong bong, ing canon law. EMDC ministry according to canon law. Nano itang batas Balang pari lang malatin. itang dapat gawan ng limitasyon ng EMDC, po itang pwede ng gawan. Kasi, owari, atin lang ako sa dating dry mass na. Sacrament of the Word, natay, Liturgy of the Word. Liturgy of the Word with communion. With communion. Dati, ila. Kaya tabi na. Kitang dati kong parokya, tinring ko rin ang makatwa eh. So, bala mo, malati kayong pari. At nagulabagin eh. Lalo na po itang mag-retreat kayo, among. O kaya, atin lang maragula kaganapan din, pari, bigla ating rugong May sakit may sakit, tampong kayo. Siyempre, biro-biroan kami pin. Ika nang mag-bless ken. Magkay, kakukuang stipend. May mga yamong. Itang makanyan. Kating pa kasing parokya na minsan ding magkay ka ring mete, mag-bless, ding EMDC na. Among, didenda kaming authority para makanyan. Pero, atin mo, nung biglaan, sinabi ra kay kami, papag-bless da kami, enroll, pabalo mi ken pari. Nung halimbawa, emergency, gewami na itang pamag-bless, pabalo miya pa rin na explain miya mo, emergency po, niya ni miya pa mo papabalo. Itang formation, kuya, o di katindira na. Moral theology, canon law. At saka antay Monsignor Eugene, naburi na nino-nino mo pari na agkat mi. Iyapong ninoy. Then, ilang Ito payag talagang na, detang, hapong buong expert pangan, na talaga mawala.
Seminary, buri na seminary kuma. Ito talaga mami seminar na. Kaya makainla pala ng MDC. Nakasakit pala ng MDC. So after the formation, ating kayo pa renewal ka, no? Atin pa among kasi 1 year yamo baling authority ing bibiyana ning obispo kaya kami. Tori, Excuse me. ing obispo. Nagating ang mano. 1 year yamin ito. Oh, 1 year. 1 year yam napin mag-renew kami every year. Keng bayo ka makapag-renew, dumalan kang Lenten Recollection, ang po pang renewal seminar ng October. Ito, orita rin passes mo, orita rin formation mo, para marekomenda kang ma-renew for the next liturgical So, year. ating possibility na eka ma-renew. Alika, amo. Tama niya. Oo. Mumuna kasing screening ne, Paris Priest. Nung makanano ka performance, nung halimbawa, Paris Priest, yan na masyado nga papansin, makanano kang magobra, coordinator, yung magrekomenda kay Paris Priest. Nung karapat dapat kang ma-renew. Kaya ba't, itatang irekomendadang listahan namong, Paris Priest, pirmana la. Irekomenda no reta king Archdiocese. Kaya ba't kanta, Archdiocese, dinin na ng upaya ng kakatamong representative, Archdiocese and Director, dinin na ng upaya ng obispo para aprobano retang ma-renew. Pero talagang katurwanan kay kami, mong obispo, yung mamye upaya kay kami, ang pong yung maglako. Siyempre, true Paris Priest. Makanitaya. So, nung ating moral issue, so dapat, pwede ma-renew, makanta. Wow, Makatakot mo rin pala na. ating isyong makanyan. Kasi, siyempre, mo munang requirement, piyalimbawanan kang Kristiyano. Good Siyempre, role model ka king community na. Nung talasawa ka, meto nga yung asawa mo. Pwedeng Ang popang nung ating kang kayabe, girlfriend, pwede tang miyabe ako, dapat kasal kayo. Kasal kayong pari. Kasi, potang, den ba yung EMDC idagdag ke. Magnyad kami requirement na marriage certificate. O nung may pakalawin ng kain, kasal niya mong mayor. Civil mo na. No, niya pakalawin nila, dapat kasal, pisamban. sa bagay pa naman, siyempre, maragula bagay ang tatalan may katawan ng Kristo. Kasal na kabat, kaya ka, ating kang live-in partner, tama ka niyan. O kaya kasal. O kaya good example kay si yung bale. Mga magpagdala. Wapin. Kasi, apansinan ko na, kaya pumanal BMDC, ating pamurin pong taong mamili na, potang magkukomunyon. Tutoy ta, mong, tutoy ta. Ating conservative, burida pari na. Totoo ito. Kasi siyempre, nung pwede, pari la talaga pumila. O nang siyempre, dakal makaintindi na dinenandong authority rin para mamiyala naman komunyon, niya tanggap na rin keraklan. Pero retang conservative sigurong Kristiyano o talasal pantaya. Pari pa rin. You participate kitang pangapari na. Wow. Ating niya pong makanyan ng MDC. Kasi ako niya minsan pumasok bitis. Siyempre, pumilakad niya, ako mo kingarap. Kaya ba't kaya rin na po yung misa, sabi ni Tamato ka na ako, kami communion na mo ka. Ay, bakit po ako? Kami pa communion. Kaya pala na minsan, itang talagang manayal, libutan. Kaya ba't, muntala talaga kaya libutan pila. Ngayon, alalan choice ng nengkahi naman, pari at yung panandaman, magpa-komunyon, halimbawa, den na ng komunyon, datang mag-serve. So, tao, talagang pumila lang ka datang EMDC. At, siyempre, among ila perfecto. Dakal, sasabi la, babawi ka ng sigarilyo. Lagi yan. Ngalawa naman, sobra yung alcohol. Datang sanitizer. Papangluang pong kayo. Tambok na rin matwa. Pamada. Lagi yan, yung kukomplain ka na ako, pamada, sigarilyo. Kasi hanggang masakit ng tuturo pa na kaming mag-remind na kunwari, potang offertory at manos nung gamat, mag-alcohol. O neng, siyempre, atin na pantatal na naliwa, bayo komunyon, kay kanya nang dimbok da, tal nanditang pumada. Tang makanyan. Yapin, sana, burini, itang magkomunyon na kayong pari na, kabat mag-alcohol yung bagya, bayo yung mag-distribute. Nung pwede makanita sana. So ito yung formation dan Kaya ba't, kasantingan na po ng karing MDC,
alwa mo po din mismo yung MDC mapoform, pati rin asawa na. Ay, opo. Nano kasi membership po tang mga yung yabe? Inyang 1992 among, po siya ito ginawa yung kasulatan. Potang EMDC ka, automatic ANF member ka. At ing asawa mo dapat Lady Adorer ya. Sa talasambaya naman ng Blessed Sacrament. Nya, mostly kanita among ne, o nang yeni, may naliwa. Kanita ding asawa da rin EMDC, ANF, Lady Adorers la, nga marakal na rin mag-vigil kanta, kem Blessed Sacrament. O nang may babaeng partisipasyon da rin asawa. Mga tala kaya nga kat pasibayo na Oo, sana kareng bayo ilang ipormang pa si bayo. Kasi yan ang dati kong parokya, siyempre, luwa-luwa na status ding EMDC na. Dakal ganta ka rin ka na akong EMDC farmers la. So, medyo marama rin na magsalita. Kaya bating asawa na, lekkomya. Yung gagawan da po tamtalaking karing masakit. O every Sunday, o ya Saturday, punta na nyo ring masakit. Di din yung Holy Communion. Yung mga yung babae. Kaya ba't sabi da ka na ako, minya lang permit. Sabi ko, pwede naman kasi nung ating yung marama rin yung lalaki na. Yung totoo mong, gagawan mita, limbawa, dakal lang EMDC na o na yung tanong mong pinanlarang masakit kayong parokya. Di detang aliwala lang susubuanan. Yung advice mo karela, team ministry. Ante mo, pwedeng adwa at lula rin munta kayong meto nga masakit. Itang party na ng rito, pit na la. Aliwaying mamasa, aliwaying medyo mag-share kayong reflection. Kaya ba't aliway itang magpa-communion? Baka atin lang ang pupuntalan. So nung daramdaman nyo po ngayon, kaya katama nalbe, karakal pala responsibility na muna magpa-communion kay Misa. Opo. Kaya ba po tang in case of emergency o kaya ating retreat, daling pari, Ilang manili kayong pari. Ng house kanta? Bible service? Itang Liturgy of the Word with Communion. Ila mag-head na. Kaya ba po tang ating karing masakit, ang po karing makatuwa? Opo nga mong. Kaya ba't potang ka lang night sa mag-serve? Ila rin. Biyasa na Ila rin. magbel na. Ang po po itang kiparokya mi, siguro karing aluang parokya, karing matong parokya, mag-vigil na karing mete. Ay, wa mong. Ay ta. Lalo na nung kaya bede keng pisamban, pag pangadide. Etang rito, Monsignor Eugene mo naman yung Ginawa. norma kanita. Although ngayon natin tambayo, Monsignor Rex Serrano, ginawa lang ba yung rito? Makananing mga di ka rin niyang obye. So, apat, kay ba't ita pang pangalima, adorer la pa na. So, karakal pa responsibilities na. Ding, Opo, among. Inyapin na, dakal na kami. May Bilugars Diocese, 4,100 na kami, may git. karakal yan. Marakal kami. Although, siyempre, ing 60% na rin, seniors na la. Seniors na la. Anyang pandemic, awari, mig bala mo emergency call yung obispo na, pwede la rin kayo nakan. Mga nanakan dareta, mila kola o may retain la? Alila po, meritain la. Ing totoo, binabami itang age na pwede kang mag-apply EMDC. Yung kanita, 25 Ngayon, maging 21. Napindet ang nights tamo na medyo makidad na college students la. Nang kay marine nang mag-serve bilang altar servers, mag-EMD sila. So, retang niyang pandemic, retain la? Meritain la. Meritain la. Meritain la. So, dati 25, Naging yan dapat talasawa ka, tali naman. Ali, kahit ba yung Hanggang tao single ka. Pwede. Ngayon ni 21, 21 patas, pwede na kang mag-EMDC. At keng limit among kitang deng seniors, dati pag over 65, medyo papagpay na wandala, kita alam parokyada, makapag-serve, makapag-seminar malaut. Pero ngayon, naging maluwalas kami, kahit kasi mas active la pa rin yung Matwa. makidad. ngaldo do ko misa, matwaling mag-serve ko eh. Yapin, ito yung obserbasyon, yapin makanita. Atin Dahil do pa rin kin- ang anak. 90 plus na eh. Yapon no, nung kilala me. Ay, balong Yeah. ke. Wa. Officer ya dati. Wa. Kaya bin niya king council. Meto yung karing pekamatuan eh. Karing EMDC. Itang meto may matuya po ang buo, migpalam na. Pero dakal kami matuwa, mag-serve. Uling bala mo ing maging party na yung biyeda. Itang magmamya komunyon.
At saka ala ng obra na masyado. Talagang dedicated masing oras da habibiyade. At saka siguro, metong pang role da ring EMDC, itang karang pamilya na. Aywa mo. Anti mo kaging pamilya mo, mag-serve lara. o Deng- marama rin nila. Malama rin nila. Although, deng nga na ako, malapit lang naman kayong Pisamban. Kay ba't, kayong eskwela, active lang kayong makanya na bagi. Ing metong kasanting na among, itang respeto, itang akit mo yung pamiliwada kayong kilos, kayong pamagamano da, karetang anak ka aliwa. Uling, siyempre, tuturuanan mula naman, naning makausto. So, itang formation na ng EMDC, mag-extend kitang kayang pamilya. Yeah, kasi kaya binabanggit ko ita ko uling itatang ko yung MDC. At ko balo nung ako minunang Linob Seminaryo o yung minunang EMDC. Pero balo ko niya karas ka seminaryo, mas lagi meseri. Ba't nang tatay bala mo yung pari? At ita pinitang uling ping EMDC la, talagang, syempre, ila mismo, burida rin pamilya, dalimbawa la. Madagula bagitan na. Ashir ke mo among, among buong pangan, ne. Agad nang kakwento kaya kami. Potang tuturuy ka rin bayo. Ana, matas ko panlalawi ka rin EMDC kasi ing EMDC, pupunta lang ni Mako. Yung mami komunyon. Akong pari, ako agagawa yan. So, deng EMDC lang gagawa kitang dapat kong agawan pa magbisita kang Mako. Iya ko naman, lagi ko sabihan, itang bala mo, tatang ko la. Kasi uling tatang la na. Iba't, mi sakto, iya ko mo naman yung head na ring spiritual director Kenny. Kim Vicario. Iya sasawa no ka na ako. Iya ko lagi mami Kareng seminar. Seminar. Then formation seminars min Retreat. Bante no magkasay manton. Wow. At saka, balo mo itang ibiya mo karela, tas sabihan mo karela. Iya ko madalas itang basic, ang gapo ko rin mag-communion po, itang dapat alang mababalag, alang malalakwan. Itang gustong kagalangan, reverence. Dapat yung mawala ita na. Maranta kayang, ikayong EMDC, malayang ituro. Lalo na kasi makashock ngayon king social media, din kay manakikampose itang pamyalungan ding ostya. Din kay nanong sulat da paking ostya. Itang bala mo, oining kayong sa samba, nada. Nano kaya pangatuluta mo ka rin tao na? Opo, among ding pagawa ing advice mi kareng aliwa. Halimbawa, ing pari nung mami katikisim about makananong pamananggap, ustong pamananggap. Ing gagawin mi, ring coordinator, bayo ing misa yan pwede na ko magsalita. Na naingkay kasi, taken for granted na mo, every Sunday mag-communion ka. Itang na nababawas itang reverence na rin tao. So pwede na lang ituro na pilanong itang pultik, maputi, mitagan, ne? Dapat ito, kasawa niya pa rin Kristo. Itang pwede dong turuanan din tao. Kasi aluwa mo ila Anti mo wala niyang Corpus Christi, kaya kami kasi mag-body and blood kami. Buti na mo ating kong, detang komi, detang asheret. Buti na mo lang tela. Ting menak sasalod. bag. So, subuke. Pero, may nga takutan ko nung ako kanta. Makanta na. Mapin na mo. Although, pero atin kaming katuruanan mo naman, nanong gawan karetang mumug na mo. Nung menabu nanong gawan tamo po kareto. Atin mo among, itang menabu, nung marinat ne talaga, nung aliya kasi, pwede may isubo. Subo me. Ay ba't lawin niya itang paligid, po tatin may nga nabo. Pero detang halimbawa, may nga mumugno retang karetang siboryong ketang tabernakulo, tuturuanan nila na detang kawani do retang buo, karetang may nga puti-puti na, kay ba't pwede dong lasawan kindanum, kabat mga di, bayo dala. Te kasi nga liwang pisang lang sakrarium, itang tubo ang gakeng gabon. So, itang gustong kagalangan namin, itang yemong kabudabadog siya Poto, siyempre katawa ng Kristo ita among tuturo mi karela nung makanano. So ita po ne po karing EMDC tang makarandam. Po basta-basta hugse. Masanting tang as much as possible kanantala na. Opo. Tala. Kay bat mo basta-basta mag-dispose bas kinuha rin lalo na retang sirana. Yes, among. Dapat ang sakrorom na. Din pong sacristy, matong sacristy,
At ila po lababo. Balada po ding aliwa lababo, karlamaning mo ding nights, kalamanos nga relang baso. E dabalo, lababo nga ita, sacred Sacred place siya. place siya. Potang lasawan niya po, tuloy-tuloy yung gabon. Hanggang ngita pong pigamitan to pimpo, di ba? Dapat karila pa mo maluglog, Ay, opo, among. bayo do pa pipi. Aluwaitan directly, pipian dala. Opo, among. Uling po, tatin pa may katagan ka rin. These are the basic things na minsan nakaliwan na po na. Ang po itang pwedeng nights siya magkabit yung Blessed Sacrament. Nung nga lang EMDC, nung nag-Union Pari, pwede na actually, among, potang nga lang EMDC, Bisayan pasawpin pari, di ba? Itang mismong misang ito, di ba pwede yung mag-authorize, pasawpya ka rin aliwang laiko. Pero itamong misang ito, aliwa itang pesawpyang minuna, kay ba't every Sunday, magpakomunyon natin, aliwa nito. Lalo na po magmisa kami ka rin school, po tayo po ay tinjan ding aliwa. Yung kaya po, di-delegate nila ng teachers. But before doing it, siyempre blessed tala pa. Blessed tala pa. So, antimoy ka kuya, bilang metong IMDC, nano mo itang, ating pressure kaya ka? Pressure itang, kaya mong malambat na akong magpakomunyon, at in times pa na kakarugo eh. Tang kakarugo, ati mo niyang last Sunday, double species naman eh. Tang Corpus Christi na. Oo, ing kakarugang kwanta, ono mong, ing osyaw kaya mo, ono mong, ing daya, ing alak, yung mga ating pinatak ing Wow, floor. ito. Na. Pangadi ko, ay, makanano kaya, sana ala naman ako. O, masalesya naman may yaring misa. Wow. Maka-pressure mo rin eh. Pota balada po din aliwa kabod ka mo. Wapi. Kaya pin po, actually bayo la po dapat magpa-communion tagang mga di. Ay, among wa. Apin advise me, potang dating ng EMDC, sana itang aliwa, at sula kita lelepas mo, pagpentula, paano hindi Mulitan mo. Para bisampan makanyan eh. Makakumpul la. Makakumpul la, pagpentula ne. Itang, sana itang lukluk la, mga dila pa, makanting tuturumi. Ang popang, Data si Cindy. among, balo mo, ing sasabihan ming re-remind nila, ibalik tamo itang sana, akit da rin tao. Kalub na ning EMDC ketang pasbol, mag-genoflex ya. Malagad na lang gagawa kan tayo. Itang, kay, dire-diretso yung kiluklukan ng EMDC, wala yung mga kakit. Pining, siyempre, ing prinsipyo mi kasi among, kami maigpit ka rin EMDC talaga. Although makasulat na ng penalty, kami meeting ating penalty, pero matuwa na kami. Ing kakain karela atin kalayan, isipan da naning tantingwanan da sana, tinang ulang mag-EMDC, gampanandang matapat itang obrado, makinyan sana po itang mga di. Tsaka itang pa mag-genuflect na yan po itang, kapilan itang specific talagang day, itang mag-adore la. First Friday o... Miyaliwa, at hindi nga luwa, biyernes ng bengi gagawan, hindi nga luwa, domingong bengi. Miyaliwa nang yan although iwan niyang minuna, itatangko. Kot kakabukas Ano lo. niya kakabukas? Kakabukas lang mga di. Ngini, netong nangoras po kay pinanlari mag... Malingap-gap. Pinanla mo po rin magipag-vigil. Netong nga challenge kaya kaming EMDC. Anak yung karakal, potang kayo. At potang vigil, ano lang karitak. O itang rugo makalungkot na milala ko itang pamagador kayong Blessed Sacrament. Kaya nung balikan tayo po yung history ng MDC, talagang masanting yan. Itang Ay, bala mo, masanting yamong. talagang midil lang participation. Bala mo itang authority, may pagkalubyan naman kaya kayo. Opo, Kaya among. madagol responsibility na. Opo, sana ingatan ditang responsibilidad. Itapin, gawandang matapating obrado kasi basta-basta Dibawa, siyempre, pinalpak ka. Kapil lang ka bumawi. Kung sabihin, makantaya warita, pwede ba rin bumawi nung pinalpak ka, lalo na keng ugali, siyempre, balo na rin tao, manyang pulong lang EMDC la pa mo. Orya na rin EMDC. Tama ka niyan. Sana mo EMDC Tang sana positive. Wow. At mo ka ko ding family makasuporta laki ka, makasaup la. Timoy misis mo, nakababawa. At siya abroading misis ko. At siya pala abroad. Kaya, at siya abroad ngayon. At siya abroading misis ko. At siya France. Deng anak ko, very supportive la. Pati meeting pisamban, na natin lang mong buring puntalan. O nang mipaintagon, dakal schedule. Meeting parokya, meeting San Fernando.
Naintindihan da ako. Nung babalikan mo yan ni Kuya, balo mo na yun, kaya kami pare. Nayapin yan, ni role mo na yan. Ari-realize ta mo na talagang nga pong ginawa yung plano, yung balang metong. At siguro, atin ko siguro nga share, hope, bilang EMDC. At saka ako, yan po matutula ko. Kaya po nga kaya magobrang like ko ngayon alos batla po seminaryo na. Ito po yung, sana detang mas dakal pa. Yung, Ikaw banjo, itang liang ko na biyan kaya ba't yung bayo tamang presidente? Rene. Kila seminaryo na. Kaya ba't mig-active la. Kaya bala mo po, kaya rin seminary life, patin pa. Na? It could Continuation. Be, continuation niya. Aliwa mong level. Kaya ba't, atila pang pamilya. Na, kuya. Kaya, Opo. kanya po magpagkwento. Kasi po, dini po rin basic things sa buridang kutang ding matua. Ang po rin sisimba, lala po rin MDC. Makarantala pang apilit na dapat magilang role model. Lalo na itang karela lifestyle. Kayo po, okay naman pong mag-enjoy na. Pero, siyempre, dapat ko-consider mo rin timuya ko bilang meto nga pari, ating ko rin limitation po tang bisa mag-enjoy. Lalo na po tang dakalang manakit. Although, minsan, at lang sabihan, ay buri may pari mi ko, cowboy yata na. Itang bala mo, bababa ka rin tao, makiabe ka. Pero siyempre, balota rin tang limitation tamo. Kaya, alwa mo po kami pari, kasi tingwanan da rin yung MDC to. Opo, among. Dapat, panagutan da na. Talakaranda, at gawandang matapating obrada. Uling, siyempre, munang didi, karen tao, yan naman makibat, king nga pong ginula makibat talaga. Kaya, antimo, bilang katatol yan, ano mo rin atlong bagay na dapat dandanan lagi ng MDC? Mumunang masanting nga tandaan ng daring EMDC. Mag-servisyo la, kaya nga pong gino. At kakadwa niya mo itang susopan din pari. Kasi po tang malinaw yung karerita mong, tutok kining gana-gana ya. Pati itang panugali, pangimot. Itang dating era na gagawan, mga naliwa, uling tingwanan din Kakadwa, kaya beya po kasi itang information, continuous yun. Mo niyang minunayang mag-apply EMDC, nag-seminar yung atlong aldo, aluwa mo ito. Wala da balutan na nga. Itang dapat tuloy-tuloy. Yan po pang uling madalas da ng gagawan, sana palaging unang beses ha, dapat potang kayong philosophy Itang potang gawan di itang obrada, brang first time, itang pakasamasan di. With enthusiasm pa mo rin enthusiastic ka pa mo rin. Walang potang first time mo magpakomit, walang kakarog ka, pakaingatan mo, pakasamasan mo itang gawan mo. Kabat kakatluwa mo itang siguro, para ka na ako, meto niyang paralan ng pamaging EMDC para king sabihin ng kabanalan, maging maya pa tao, makanita niya sa masanda na, i-grab da yung opportunity na naman gana-gana, pwedeng talan kayong katawan ng Kristo, naman pwedeng gana-gana maging EMDC. So, samantalanan da na at meto niya paralan para maging maya pa Kristiyano, ito maging mapagpasalamat kanita. Karel ko po kapasalamatan. Po ta pala mag-seminar ng MDC. Inang episode ay ni palabas na mo, nakalabalo. Nakala po abalo na. Dakal pa po nga dapat abalo. Ante mo po yung minuna ng sinabi na panabin ka ng EMDC, tang susuiwan tamo nga pong gino. Alwa po yung pari. Kasi po minsan, maging conditional lang na. Itang, lalo na po kami pari, we come and go. Pipipalitan kami. Kahit ating lang buri, ating lang buri, ating lang kapad, ating mabagsik, ating mabagsik. Dapat itang pipiliin na nita kasi ing susuyuan tamo nga akong gino. Kaya ba pangadwa, sinabi na po ni kasanting formation. Ako, anya mo muna yung quarantine dyan, siyempre bayok pampari, na itang Aldo Lunes, tataling bulan ng Lunes, kailangan may mag-recollection na ako kapagal, lalo na niya sa eskwela. Takalobra, kaya kailangan kumunta. Ita pa rin formation. Nabuli sabi mayari kang pari, tinok nang nakapangapari. Itang yapin na ikay ita. Finished product na ka.
we are ongoing formation. Kaya sana po makanyan mo naman po yung mga milubking kaisipan daling MDC. Kaya po tang mag-seminar kayo, sana itang mabayat na. Kita bala mo, lagi lang makisabi, lagi lang gawang paralan, o kaya nakabayat. Opo, amo. At akakit mo ko rin matuwa, basta seminar, ala ng question. Pero rin anak ni Misa, muayag ka. Materkula. Materkula. At pangatlo, itang ama na itandala ng kabanalan. Ating kamasantingana po, kayo po, di pamilya kayo, alwa mo ikang maging banal, pati mo naman yung kikang pamilya. Kaya ilang, wari, sabi dapin po, takanong kahirap tayo nga pong Ginoo, nangaling nga pong Ginoo, nung nga pamatula mo, siyempre, mumulang dili, ding pamilya mo. Yes, tama. Opo. Lalo na ikaw, pinangkanak ko. Tatlo lang babae. Tatlo. Tegawan da kanyan, din paringan. Itang panganay ko. Ilangan. Tegawan da lang din klase yung pari. Ngayon po, Kuya, last words ka rin kay Katamanalbe. Lalo ka rin EMDC. Opo, kareng EMDC eta mo perfecto, eta naman tang anya rin maging santo tamo. Pero ita mong peka basic, maging mayap tamong EMDC pa mo, ang pong tatang na ning pamilya, itang nung nano mo itang karampatan, iya mong ibiyeta mo. At potang itang karampatan, yang binye mo, para kay nga pong gano'n, kay sapat na ita. Wapen. Tsaka siguro, bisa anak mayari o ni pambisa mayari. Siguro po tang ika mismong MD si balong mo tinang kakulangan. Siguro you better step down pa. Kaya painawan na. Itang balamutang pamananggap na ating aliwang paralan para makasuyo. Siguro para maging EMDC, pamilit ang makanyan. At pwede kang pesta committee head. Ating katang pamarandaman. Ali. Kunwari mo itay. Itang bug sabihan na ningkay po kasi engan pwede itang ating bagay pwede. Kaya samantalanan niyo po itang responsibility ni pagkalubgi kayo. Yes, among. Kaya Kuya Banta, mas lalo kang ma-empowered kung kaya kang panga presidente ng Salamat, EMDC. Quickly mo, nino rin kaya mo pong officers? Banta, shoutout tala. Kini king ing secretary ni Brother Adel Alob ning King Lourdes Angeles, secretary. Treasurer ni kanyang lubaw i Brother Joe Roman Santa Cruz. Kini king vicary i Brother Remy Castro. King Reyes. Pero inyang poblasyon. Ngayon Atin ang yung memories masakit kaya. siya. Awapin. Masakit siya. Ikong Arjo. Ito kine ano po tang mag-meeting kan pakilala na eh. Kay bat sa St. Joseph ako, kapati Williamson Jam king St. John Mary Vianney, i-brother Rene Bondok, kanyang Holy Redeemer, kay bat i-brother Buddy Lopez, king Christ the King, kay bat brother Frank Texon, king sipining Christ the King. Ay, Blessed Trinity yung minuna. Itang Buddy Lopez. Christ the King, Brother Frank Texon. Kay bating kay katamong King Holy Spirit, Barnel Barago. Berendelos na Majors Vicariate. Brother Tom Pamintuan. Ang popa King St. John the Beloved. Brother Nestor Manyalak. Balo ko nang init, pinili na kang nga pong general. Bakit? Siyempre, kabyas na po. Matalastas siya pa. Ali po, siyempre. Kaya ko na po reta keng obra niya, balo ko na. Anya po sinabi na ka na akong mag-gesta mo po ka rin laiko, imo na po nga isip dapin po ding EMDC. Kasi po tang magmisa kami, kayang tabi mi ding EMDC. At maliban po kanta, medyo tigpong bias, soling itatang ko po EMDC yan naman. Maragul ko po respeto ka rin EMDC. Kaya dakal salamat, kaling kakatamong, ganang EMDC, they are more than 4,000. 4,000. Imagine nyo po reta, sasahop lang po ka rin parokya. Kaya 4,000 lang pong EMDC, 4,000 lang pong pamilyang maging banal. Sasahop ka rin pari. Kaya dakal salamat kaling kakatamong EMDC. Kilagyo na po ninyo katangal sa Bispo, Yapong Dong Labarias, at yung katampong radio station, 91.9 Bright FM, ating Carmelite Media ng Nuestra Señora del Carmen. Bibiyemi po kayo, kayang tabi ng Brother Meng Vitog, ing magrasyang bengi.
steadfast and stand tall, braving the tests of time and tide, with Mary our mother by our side. In God's will we abide. Hail our diocese of hope, inspire us all. Let our dreams and yearnings answer the call. To the peripheries we bring Christ's light, with Mary our mother by our side. In God's will we delight. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. Hail our diocese of justice, guard us all. Let us enable justice as the river rolls, fostering dignity and harmony, with Mary our mother by our side. In God's will it will be. Hail our diocese of charity, urge us all. Let our hearts heed the least and the small. The message of Christ we preach with zest, with Mary our mother by our side. In God's will we rest. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity,
at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.